Good morning, guys! Happy Sunday! May morlocks pa sila. Ay! Ba't ko binuksan ito pa rin? Nakabukas ang aircon eh. Saway, si Maggie kasi. Sunod-sunod na eh. Sino si Maggie? Daddy! Daddy! Uy! Daddy! Hindi ka na. Pwede na breakfast. Alam niyo, nagising ako dahil kay Maggie. Hinahalik-halikan niya ako. Ayan o. Kanya siya magising eh. Nandidila-dila. Nakahalik. Sige na. Sige na, dami pa rin natin gagawin today. Hatid ko yung mga sticker sa store. Tapos daan tayong baklaran. Doon na rin tayo magsimba. Bibili ako ng cake ulit. Tara, tapos para maaga tayong makauwi and pahinga na kasi Sunday. Gusto ko sana guys, kasi pahinga buong araw kaso. Ano mo? Nagwiwi siya si Pok na tatayan. Aba, Senyorita Maggie! Nahiya. Gusto ko sana pahinga whole day. Eh, hindi maaari guys. Kasi kahapon din naman kami umalis eh. Nagkartimar lang kami. So ngayon, kailangan kunin na namin talaga yung speaker ni Daddy sa sa stock room. Kasi hanggang kahapon na lang kami doon. Isa-surrender ko na yung susi doon. So yun lang. Tara na. Tara na, Migitchut! Oh, sige nga. Oh, wow! Ang tabay, no? Ano nyo naman yung katawan na yan, no? Parang sawa. Ika na. Babala dyan, dali. Tara na. Yes. Napakasilosa nito, guys. Kung siloso si Groot, times 2 na ito. Lumapit lang si Poknat. Ay, naku. Naaway niya na. Yan. Alam niya kasi siya yung baby girl, eh. Yay! Lalabas si Grootin, tsaka si Daddy. Bibili na ng pagkain nila. Sasama na lang muna siguro din para makapaglakad-lakad. Ano yung tape na yan? Kagabi nagwala si Grote na nyo. Uy, nakasak yung ni Daddy. Ikaw, may ka talaga eh, no? Yung temper mo eh, no? Ha? Temper. Poknat, ano na naman yung nasa bibig mo? Tago-tago ka pa. Bigla yung tinakpan eh. Ano yun? Ha? O talaga? So kami sa store guys. Bumili ako ng ayan, yung ube. Ube tsaka maha. Magkano te? 40? 40 Daddy? 45. Akin sa yung isa. Sige. 5 na lang. Hello! Hi Lucas! Ba't nakaganyan naman yan si Lucadjo? Hey, Lucas! Chaba! Good morning, Chaba! Morning pa ba? Hapon na ata. Good morning, Chaba! Paano sakit ipin post? Morning pa. Paano sakit ipin post, ha? Gigil ka. Hi! Thank you! Nanonood sila ng vlog eh. Ay! Talaga! Hi! Thank you! Gusto ata sumama sa akin yan, no? Dumaan lang naman kami. Nilagay ko lang yung sticker. Ha? Gusto mo sumama, Butoy-toy? Oh! Alukadyo na yan! Ha? Gusto sumama niya kita mo eh? Ha? Wala pa si Ate Lucia? Wala pa sila Lucia? Ha? Jing? Pero pupunta na yan. Punta na rin. Okay. Ha? Kiss na lang. Malagapo. Ay, gapo. Ano? Ang likot nga. Gusto sumama. Wala. Halika na. Bye-bye. Doon mo na to, Jada. Talagang binalik mo pa sa akin. Impacta ka talaga eh, no? Bye-bye. Bye-bye. Ay, sasama nga. Naku po. Sasama nga yan. Bye-bye, Lucas. Ganda ng kalsada pag Sunday, eh, no? Wala mo siya. Or ngayon lang, kasi long weekend. No?
Kasi minsan pag walang okasyon or regular ano lang, Sunday lang, madami pa rin sasakyan eh. Nasa probinsya mga ano guys. Mama ko ulit. Mama ko ulit sa daan. Ayun. Ay, how How the Carabao. Hindi ko naman ano sasabihin ko. How I wish na makapag ano na rin kami, makapag-bakasyon din kami. Oh my gosh. Puro ano na lang work. Konti na lang guys. Tapos na kami sa ano, sa apartment. Okay na, dumating na yung kontrata. Tapos i-surrender ko na lang yung susi doon sa dati namin inupahan. Then on Tuesday itatravel na lang yung mga dogs. So ayun, mawawala na ako ng problema. Hindi naman ano guys, hindi naman sila problema sa akin. I mean yung iniisip ba, kasi naawa din ako sa mga dogs na nasa bahay lang, akyat baba lang. Gusto ko yung nakakatakbo sila. So ayun, si Jackie din makakapagpahinga na rin. And ano pa, yun, konti na lang, siguro 4 na concept store na lang yung kailangan kong supplyan guys, para magpahinga na rin ako ng 1 month. 1 month daw. And I mean, ma-free lang yung mind ko na wala nang nag-update na sis, stock. Di ba ganun ba? Kahit 1 week lang na ano na makapag-rest yung mind ko, di ba? So, ayun lang. Punta na kami sa ano guys, sa bahay. Andun daw si Papa at si Mama, inaayos na yung mga dadalhin sa Nueva Ecija. Wala nang laman guys. Ayan, ito hindi na namin tatanggalin siguro. Para ano na lang yan doon, tulog na lang sa next na ano dito, nalilipat. Ayan, ito na lang, nag-update pa si Daddy kasi may internet pa, pero dadali na rin namin yan kasi kapag pupunta doon yung globe sa apartment, kailangan nandun na yan eh. So wala na yung ref yan, pati 2, ilan ang nilagay namin yan, tsaka, ay 3 pala. Ay, 2 lang, ito lang. Kasi dyan lang pala kumuha. Isa, tapos, 2, dito. Pati mga shelves, kinuha na namin. Yun, huli na, malinis na. CR, pinalinis ko na ito. Kapatid ko. Yan, ito na lang. Ito, sayang to. Yung stress relief, favorite ni Chris eh. Ito na lang pala. Pero nandun na si Daddy sa sa kotse, sa sasakyan nila naman. May dinala na doon isang box, yung mga speaker ng ng computer niya. Iba kasi namin nadala last time. So matitira na lang is yung antenna ng globe. Yung repeater, kailangan matitira. Babagdan na lang namin. And that's it! Tapos na! Tapos na kami dito. Play na. Nalagyan ko na din pala guys ng gamot yung mga aso. Kasi pinaliguan ko muna sila, tapos hinayaan na matuyo talaga yung balat nila bago ko lagyan ng titik sa batok. Ayun, nalagyan ko na. Tapos nasa taas si Papa. Nag-ayos ng mga dadalhin sa sa Nueva Ecija sa Tuesday. So yun. And then dumaan ako kanina sa store. Hindi ko na may buyer doon. Nanonood daw pala ng vlog. Ayun, hindi man nakita na bali. Thank you so much sa iyo na nandun kanina sa sa store. And then yung isang araw bago yung vlog kahapon, bago yung vlog na doble kayod. Ayun, may na-meet din ako na viewer, tapos pumunta din doon sa sa store namin. Tapos nilapitan ako, bumibili ako ng shake ata, yun, nilapitan nila ako. Thank you so much sa paglapit, and I'm sorry nakalimutan ko yung name mo, kaya hindi ko nabanggit sa vlog. Pero hi sa'yo, thank you so much sa sa pagbili ng R&B products, and of course sa pag-approach sa akin. Maraming salamat guys! Okay, goodbye. 6 months din tayo nag-stay dito. Ayan. Punta kaming World Trade, guys. May nag-ano kasi may umorder ng reseller.
sakto naman eh, nasa labas din naman kami. So, yun. Andiyan pa nga yung mga kinuha namin sa ano, sa sa stock room. Tapos, nanggaling na rin kami store. Ayun, may ano kasi may isang ano din, reseller din na pumunta doon. So, ang daming mga pumunta ngayon. Kaya buti na lang open yung store namin. So, ayun. So, Kumikitang kabuhayan. And So, deliver na din sayang kasi taga ano yun eh, taga Quezon City. Sakto may ano kasi may bazaar. Bazaarman. So, ayun. Saan ko natin yan? Doon dati sana. Sige lang, diretso na pamuha. Eh, kesa naman, pag umorder sila nasa QC, diba? At least dito malapit lang. Malapit lang yung sa, ano, sa apartment namin, yung World Trade. Kaya, idaan na rin namin. Sayang, diba? Oo. Nagkaano pa kami. Nagkasilbi pa kami ngayong araw na to. Thank you, G! Ay, lagi ko kasing prayer sa kanya every morning. Pagdilat ng mata is maging makabuluhan ang araw namin, diba? Magkaroon ng silbi lagi. Hindi yung Daddy! Careful, Wala, oy! dati magiging beating na wall clock tayo. Kaloka, tignan niya. Ano ba yan? Tapos tayo po. Yeah. Kaloka ka. Ayun, lagot ka kay sir, oh. Good. May lagda. Bantay pa. Pumasok na rin kami, guys. Tara. Sabi mo, pasok tayo eh. Ganap lang siya ng cup. Pandalilo. Mumura na lang kapag last day talaga eh. Pero ikot-ikot na muna kami. Ito guys, oh. Ito yung hinahanap ko para sa vanity ko. Nakabili na ako. Ayun. Bumili ako ng white tsaka ano yun, gray. Para sa ref naman daw. Ayun, lagay. Asan na yung binigay mo na sa akin natin? Ayun, ito pala. Wait lang. Show ko lang. Ayaw mag-focus eh. Ayan, The Fur Factory. Screenshot nyo na lang ah. Mga gusto. Online, no? Doon sila. Ha? Ay, thank you. Opo, salamat. Ikaw na lahat, ma'am. Sa tulay, yun, nakakakanan. Ayun, hi guys, pauwi na kami. Ay, itsura ng ano namin eh. Nalikod na. Mukhang truck na ng ano eh. Puro karga. Ayun. Kumusta na kaya si Chris? Humingi lang yun ng ano, hindi na sumama. Humingi lang siya ng yeye, ng pera. Yung pambili niya daw ng pagkain. So, yan. Baka dumaan na. Oops! Kaloka talaga itong mga... Kaloka itong mga nag-ano na tayo na. Nagmumotor. Baka dumaan kami sa ano, simbahan na. Magsimba na rin kami diretso. Ayan. Dito na! Yan. Dito na ba? Owa. Oo, dito na dati. Ayun, FB Harrison, tama. Ayun. Sa simbahan na, pumasok na sa simbahan. Sakto, alas 6 na guys eh. Sakto, hindi pa nagsisimula. 6:30 ata magsisimula eh. Wala ba masyadong tao? Ha? Dito. Diretso na tayong ano, simba. For home guys, nag-take out na lang ako sa ano, sa yung malapit sa ano. Maggie! Bad, Maggie! Bad! Ay, hindi naaway ang paknit, sabi ko sa'yo. Ikaw ah, bad ka. May malapit na Chinese restaurant dito sa ano, sa Our Lady of Sorrow. So, nag-take out na lang ako ng yung chow rice, broccoli, kangkong, and then lomi para kay Chris. So, let's pray na. Let's pray. Hey, Pray na. Son the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty. Bless us, O Lord. Amen. Amen. Ayusin mo nga para kang ano ah. Kain tayo guys.
Good night, guys. Nanonood sana kami ng ano kanina. The Assignment ba yun, Daddy? Kaso, nagkaanto ka na doon sa, sa sala. Ayun, lipat to sa kwarto para matulog. Kasi si Daddy nag-aayos pa ng kanyang computer na naman kasi kinuha naman yung pinaka-speaker talaga ng PC niya sa stockroom kanina. So, yun. Kamaya pa yung matutulog. So, yun guys. We'll see you tomorrow. Good night. Uploaded na yung isang vlog, guys. Yung kahapon na yung ina-upload ko ngayon. So, bye-bye. Good night. Good night, Daddy. Good night.